Sinimulan na ang pagtatayo ng bagong Bolinao Community Hospital sa Barangay Liwawa o Liwa-Liwa, Bolinao, Pangasinan. Pinasinayaan ng mga opisyal ng pamahalang panlalawigan ng groundbreaking ceremony para sa nasabing proyekto. Ayon sa pamahalang panlalawigan, papalitan ng bagong 3 palapag na gusali ang kasalukuyang ospital sa may Barangay Sampaloc na mayroong lamang 25-bed capacities. Sa bagong pasilidad, inaasahan na madaragdagan ito ng 64-bed capacity at lalagyan ng mas makabagong kagamitan, medikal upang mas mapalawak pa ang serbisyong pangkalusugan sa nasabing bayan. Layunin ng proyektong ito na mapabilis at mapabuti pa ang serbisyong medikal lalo na para sa mga residente ng Western Pangasinan na nangangailangan ng agarang gamutan. Itinuturing din ng pamahalaan na malaking hakbang ang proyekto upang mas mailapit pa sa mga komunidad ang kanilang karapatan na sa usapin ng serbisyong pangkalusugan. IFM News. IFM News. IFM.